Hi guys! Today magkakaroon tayo ng shoe review ng Li-Ning Shadow 6. Sobrang natuwa ako dun sa Li-Ning Shadow 5, no? Dahil sa drop-in midsole noon, sobrang kapit, sobrang ganda ng performance, kahit pa ipang outdoor. Kaya sobrang na-curious ako nung lumabas na yung Shadow 6. And for me, parang mas nagustuhan ko to. I-explain ko guys kung bakit. Samahan niyo ako, i-review na natin to. Let's go! Hey, I never give it up. Said, I never give up. Pero bago tayo mag-start, kung first time mo pa lang sa channel na ito, mga ganitong content naman yung hilig mo, mga shoe review, mga fitness-related videos, mag-subscribe ka na, i-click mo na rin bell icon para lagi ka updated sa mga next videos ko. Li-Ning Wade Shadow 6. Wade pa rin po siya, no? Way of Wade pa rin kasi tingnan niyo yung box niya. Nandun pa rin logo ni Dwayne Wade, ng Way of Wade. Ginagamit nga ito ni Dwayne Wade, eh. Ito yung parang sapatos niya sa ngayon. So nagulat ako, no? Yung wow, saka ito yung parang ginagamit niya. Meron po itong tatlong color way so far. Parang ito yung pinakanagagandahan ako. Low cut, pangguardya po talaga. Yung aesthetic na paapogi. Ang ganda po ng itsura nito. Actually, kaya yun yung una kong nagustuhan sa kanya. Yung itsura, kaya binili ko kaagad to. And nakita ko na abot kaya kasi siya. Unlike yung mga ibang sapatos ng Wave, parang napakamamahal. Ito, reasonable yung price. Umpisa na nga muna natin sa aesthetic and material, no? Reasonable price siya kahit napaka-premium ng mga touches. Pwede na! Leather material po ang meron nito. Synthetic leather sa likod. Okay naman yung tignan. No, maganda pa rin siya tignan. Yung uppers niya dito, leather daw. Pero parang hindi naman leather material eh. Pero sabi dun sa internet, leather daw siya. Pero para tong ano eh, kakaibang fabric na very durable. Parang tatagal itong fabric na to. Kahit pa mag-toe drag ka, kahit pa ipang outdoor mo. By the way guys, ang shadow line is for outdoors. So kahit mag-toe drag ka dyan, puro infusing. So tatagal hanggang dito. Eh, para pong ano eh, tela. Maganda naman kasi pero, no? Magandang klaseng fabric yung ginamit sa kanya. So, premium pa rin tignan. Puro TPU plate, guys. Nagmula dito sa may toe area, sa middle side, iikot hanggang dito sa may heel counter. So, napaka-supportive. Mamaya natin pag-uusapan yan. Meron pa siyang pro bar lock na parang tinidor. Ayan, nakikita nyo. Kasi semi-translucent yung outsole na may arc support. Ayan, no? Arc support na rin po yan. So, mamaya natin pag-uusapan yan. Yung lace niya, guys. Ang ganda ng lacing system. Hindi yan matatanggal na kasi hindi yan maantay kasi may bilog-bilog. So, magaspang pati siya. So, isang sintasan lang to. Wala nang tanggalan ever. May Wade din dito na ano, na logo. Yung Wade logo rin dito. May Li-Ning dito. And yung premium na cushioning po nila ang ginamit nila dito, which is boom cushion. Full length po ito, ha. Nilalagay nila ito sa mga Wow 11 na worth 12,000, 13,000. Nilagay nila dito sa ganitong sapatos. Mamaya sasabihin ko yung price. Pero guys, halos kalahati. And napakamura na nito kung pag-uusapan natin yung Li-Ning. For me, aesthetic and material na nilagay nila dahil unique din yung itsura niya. Wala pa akong nakikita ng ganitong itsura, no, na sapatos. Unique, premium yung touches. Ang ganda ng pahagawa. Yung build quality, walang mga glue na nakalabas. Napakaganda kahit pamorma pa. Kasi low cut naman. Kahit other sports. So, for me, 9.5 out of 10 po ay bibigay kong aesthetic and material. 0.5 na lang. Siguro kung ginawa na itong carbon fiber, perfect na to sa akin, no? Next, punta na tayo sa traction and outsole. Yung rubber outsole niya, hiwalay eh, no? Dito, tapos dito. Hiwalay, parang nadidivide siya nitong torsion plate. Translucent rubber outsole. Kaya nakikita niyo yung pro bar lock na ano eh, na orange dyan, no? Kitang-kita. Napakaganda ng traction nito. Top tier na naman yung traction. Yung squeak test ko dito, 10 out of 10. Ganun naman pag shadow. Kahit yung shadow 5, napakaganda ng traction. Pero ito guys, tough rubber po gawa yung outsole. Pero guys, dahil kahit sobrang tigas nito, may mga maliliit siyang grooves. Parang dahil doon sa mga pointy na grooves, may mga paliit na grooves eh, hindi ko masasuggest na i-outdoor siya palagi. And dahil nga, medyo nag-a-attract siya ng dust. Yung iba, hindi talaga to gagamitin outdoor. And ito guys, makinig kayo. Kahit may dust, walang kwenta yung dust. Napakakapit pa rin. Parang wala lang siya. No bearing yung dust. Napakakapit. Top tier pa rin yung traction. Pag indoor basketball ito, panalong-panalo po talaga.
So dahil dyan guys, traction and outsole, bibigyan ko po siya ng 9 out of 10. Kasi mataas pa rin, kasi wala naman nagagawa yung dust. Kaso lang, hindi siya talaga for outdoor use na 100%. Unlike yung Shadow 5, yung predecessor niya. Next, punta na tayo sa safety and support. Very supportive na sapatos. Dahil dito sa TPU na to, ano bang tawag nila? Parang surround TPU. So surround TPU po talaga yung tawag nila dito. Kasi mula nga dito, paikot hanggang heel counter, mararamdaman mo yung lockdown dito sa heel counter. Akala mo hindi siya low cut na sapatos. Kita niya may pa-ex pa dyan. Hanggang dito yan guys. So yung mga lateral moves mo, jab step, euro step, mga side to side mo, covered ka dahil dito, no? Umabot pa siya hanggang dito. So, yung toes ko dito, ramdam ko talaga yung support. Hindi siya naggagagalaw-galaw, hindi tumatumbling yung mga daliri ng paa ko. So, gusto ko yung support, ramdam ko yung support. At lalo na dahil dito sa fabric na to na, or leather na to, no, very supportive. Kaso lang may downside yan guys ha. Yung breathability syempre. Sa, pag very supportive, pag leather, yun, breathability medyo bagsak. Pero mamaya natin yung pag-uusapan yan. Nasa support tayo, very supportive uppers, very supportive the mga TPU plus. Lalo na dito, iwas tapi lock and meron pang arc support and yung torsion support. Ang laki eh. Ang laki ng torsion plate oh, hanggang dito sa dulo ng paa. Parang Vibram, yung five fingers na sapatos, no? Kasi separated eh. Oh. Parang tinidor eh. May energy return. Ang ganda ng energy return nito. Very supportive po talaga ng sapatos. So dahil dyan guys, bibigyan ko po ito ng 10 out of 10 sa safety and support. Very supportive po talaga ng sapatos. Kahit hindi carbon fiber ito, dahil sa sobrang laki niya, ramdam ko talaga yung torsional support. No, it gets the job done. Next, punta na tayo sa fit and comfort. Yun pa, guys. Very comfortable na sapatos. No, umpisahan ko na dito kasi tingnan nyo naman, mesh yung kanyang struggle board. Parang ramdam mo na kagal itong boom. Itong boom cushion, guys, para siyang Adidas Boost eh, diba? Yung mga tao nga, gustong-gusto nilang gawin pamorma o panglakad-lakad na sapatos yung Adidas Boost, diba? Almost the same, guys. Medyo may pagkakaiba lang sa consistency. Parang mas resilient. Parang mas, medyo mas bouncy ng konti. Kaya nga marami nagkakagusto dito sa boom cushion eh. Sobrang sikat na sikat yung leaning boom cushion. Eh dahil nandyan na, parang nakaapa ka na dun sa cushion, napakasarap po. Well padded naman, well padded din yung tongue, all throughout well padded, maraming 4-foot flex. Magaan din po ito ha, 358 grams yung 9.5. Itong 45, itong gamit ko, 375 grams po. So magaan pa rin guys, pero very stable. Panalo po yung fit nito, no? Pero regular po ito, hindi po siya masyadong wide foot friendly. So kung very wide kayo, one size up po kayo dito. And ang daming heel to toe transition ito guys, no? Tignan nyo yan, ang lambot, very comfortable sa paa, kaya parang pwede rin siya sa ibang sports eh, kahit pang volleyball, napaganda nito. Pero anyway, dahil dyan guys, fit and comfort nito, bibigyan ko po ito ng 9 out of 10. Siguro dagdag cushioning pa, dagdag padding pa dito, and kung may Achilles pillow pa, mape-perfect ko na po ito. Next, punta na tayo sa breathability. Ito, medyo bagsak to sa breathability. Yun yung sinasabi ko kanina. Kasi, tingnan nyo, no, pinalibutan niya ng leather. Parang ventilation talaga. Itong dito sa tongue, kasi malalaki yung butas. Pero parang okay naman yung paa ko sa kanya. Hindi naman masyadong uminit. Nagulat ako, guys, no, itong mga butas-butas pala dito. Meron na, lumalabas pala yung hangin dyan, pati dito. So, may konti naman na nilalabasan ng hangin. So, dahil dyan, guys, bibigyan ko po ito ng 8 out of 10 sa breathability score. Next, punta na tayo sa cushioning. Oh, ito guys, panalong panalo. Full length boom cushion, nakalagay dyan, nakasulat. Ewan ko makikita. Sikat na to sa comfort, sa bounce, sa impact protection. And ang kagandahan nito, low to the ground pa rin po siya. Pangguardia po kasi pa rin. Pero kahit very low to the ground, okay yung tuhod ko. Ang tagal ko naglaro, pero walang naramdaman yung tuhod ko after nung game. Kaso lang, konti lang yung compression dito, no? Kasi kinage nila masyado. Masayang, sana in-expose nila ng konti dito sa lateral side. Dito sa middle side, very exposed po yung boom cushion, kaya ang sarap talaga, ang lambot, very bouncy, plus dahil dito, ang ganda ng energy return po talaga ng full length boom. Pag energy return and comfort, boom cushion talaga top notch. Kaya gustong gusto ng lahat yung Adidas Boost, same lang naman. Guys, yun din to. Pero parang mas tatagal to. Parang mas tatagal yung boom cushion ng leaning. And ang laki kasi ng torsion plate, guys. Kaya marami talaga energy return. Ang ganda kasi ng shape niya, no? And malaki talaga. Tinatawag nila ang fork shape TPU.
anti-torsion sheet. So dahil dyan guys, dahil very balanced to, no, 10 out of 10 ito sa cushioning. Napakasarap po talaga ang cushioning, no? Yung impact protection niya kasi, so big sako ito yung ginamit ko. Parang ang labas tuloy niya, very versatile na sapatos. And almost flat po siya, so parang minimalist shoes. Ang ganda po na pakiramdam sa loob talaga. Next, punta na tayo sa price tag. Nasa 5,500 pababa na lang po siya. OMG. Nakakagulat. Kasi yung itsura naman ito, guys, tignan nyo naman. Akalain nyo nasa 7,000, pataas. Pero budget shoes pala siya ng Li-Ning. Hindi naman siya mukhang budget shoes. Pati yung performance, yung nilagay nilang tech dito, tinadtad nila. Kaya parang sulit. Kahit dati naman, yung Shadow 5, sulit naman talaga rin yun. Ganon din dito sa Shadow 6. Ganitong performance, sa ganong presyo, parang for me, bang for a buck, Li-Ning naman siya. Parang bibigyan ko ito ng 9 out of 10 sa price tag. Panalo po talaga. Kung may extra budget kayo, gusto nyo talaga ng Li-Ning shoes, lalo na sumisikat na yung Li-Ning talaga ngayon eh. Dahil sa performance, parang pag gusto mo ng performer, kahit anong piliin mo na Li-Ning, parang ganun eh, no? Pasok po talaga. Kung gusto nyo yung itry ito guys, huwag kayo mag-alala. Maglalagay naman po ako ng link dyan sa baba. Trusted seller, Li-Ning po mismo yan. Shopee, Lazada, sila po mismo. Guys, gamitin nyo yung link na ilalagay ko dyan para matulungan po yung channel natin lalo mag-grow. May konting commission po nakukuha, pero yung price hindi po nagbabago. Same pa rin naman. So marami po salamat sa mga gamit po ng link natin. Pero kung naghahanap pa po kayo ng iba pang Li-Ning basketball shoes for guards, maglalagay po ng link dito. And yung below dito, papindot na rin po para makasubscribe po agad kayo para lagi kayo updated sa mga next videos ko. Marami po salamat sa panonood. Mag-ingat po kayo palagi and lagi nyo rin po tatandaan to always, always drink your protein. Bye!